Buksan talaga natin. I give you my heart. Hi guys! Welcome back to our channel. So ngayon guys, mag-unboxing na naman tayo ng ring light. In-order ko to siya guys sa Shopee. Ngayon lang dumating. So bubuksan na natin siya guys. Buksan talaga natin. Meron pa siyang ano ng Shopee. Baka hanibasa ko, yupi-yupi man. Tika lang, tika lang. Ay, ito yung stand niya guys. Iyan mo na yan, iyan mo. Wow! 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 Paano yun ito? Plastic. Teka lang. Ano? Ay, ala, ala, ay. Ay, kita na natin. Ano, kantarin mo lang ko eh. Mundo. Akin. Akin. Ah, wag, friends. Ano yan? Okay na. Okay na. Okay na. Ako na. Okay na. Ganyan pala yung ganyan pala yung ano. Parang nag-uga-uga yung ano niya. Uga? Okay yan. Battery. Ay, kalabas. Babal mo. Bago kami sumali. Siya ako. Hala. Saan to? Dito? Sa cellphone mata to. Oh, akin na daw? Sa cellphone? Ano daw? Bawat kupo kami. Sumali. Ay! O, dan. Wag na, wag. Ay, shit. Akin pa yun. Tapos, Ma.
Nawakan ko lang yun, ma. Ay, Nawakan ko lang yan. Inay. Okay. Okay. Ay, dito. Kailangan Kailangan na. na. Nagbabarang si Prinsip. Kung kumabarang ka na. Ay, ganda. Kuya, na po tayo mag-vlog, guys. Meron siya dito, pay yung kulay. Try natin. Ayun. May pa siyang kulay. Wow! Wow! Ayan yung pista ko nga. Okay, good. Balikan mo yung pinalitan. Jay, kasagin mo naman. Wow! Hi, guys. Welcome to Daddy. Pay yung kulay niya guys, parang apat ata yung ilaw. Apat na ano yung ilaw. Apat nga siya. Ito yung santo. Santo, ma. Apat na klase yung ilaw. Santo.